Mapagpalang gabi sa bawat isa. Purihin ang Panginoon sa bagong segment na ito ng ating platform dito sa Facebook, no? Ang Receive Now. Praise the Lord. Dahil alam ko na ang Diyos ang siyang nagplano, nag-design ng bagong programa natin na ito na nais ng ating Panginoon na sa bawat sandali na ito ay ating mapakinggan, ngayon man ito o anumang ah, panahon o date na yon ay mabuksan natin ang segment na ito ay matatanggap natin ang dapat nating matanggap sa ating Panginoon. Kaya ihanda po natin ang ating mga puso at maging excited po tayo dahil alam ko na may gagawin ang Diyos, no, ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, na ngayon ay tayo ay narito sa platform na ito ng Facebook. At sa pagkakataon na ito, ang salita ng Diyos na naroon na magbibigay ng katotohanan tungkol sa di nga nais ng Diyos na matanggap ngayon, no? Ay matatagpuan natin sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Ang sabi dito, for he says, in a favorable time I listen to you, and in a day of salvation I help you. Behold, now is the favorable time. Behold, now is the day of salvation. Amen. No? Ang ating pong topic ngayon ay tungkol sa kaligtasan. At ang kaligtasan na ito, katulad po ng ating nabasa, ay nais ng ating Panginoon na matanggap natin ngayon. No? Tandaan po natin, ang salita po ng Diyos, ito po ay laging ngayon. Sa sandali na ito ay ating marinig, mayroon po siyang gagawin ngayon. Kaya ihanda po natin ang ating mga puso, no? At sa pagkakataon na ito, makikita po natin, no, sa mga nangyayari ngayon, marami po ang naroon na nagkakaroon ng takot at agam-agam sa kanilang mga puso. Kabi-kabila ang mga trahedya, katulad ng lindol, ng bagyo, no? At kung ano-ano pa ng mga sakuna na natural calamities na nangyayari. At alam niyo po ba, kapag ang isa pong tao ay walang katiyakan ng kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon, napakahirap po, no, na mamuhay sa ganitong mga panahon dahil laging nariyan ng takot, nandiyan ang pangamba, no po. Pero purihin po ang ating Panginoon sapagkat sa oras na ito, nais niyang ipahayag sa bawat isa na ang kaligtasan ay kayang-kaya niyang ipagkaloob sa atin ngayon din, no? Sa sandaling mabuksan ng ating mga puso sa katotohanan na ang kaligtasan na iniaalok ng ating Panginoon ay nais niya na maranasan, matanggap ng bawat isa, no po. Kaya sa pagkakataon na ito, naroon po na tanging sa Kanya lamang natin matatanggap ang tunay na kaligtasan. At bilang patotoo po, no, nung ako po ay naroon na nakatanggap ng kaligtasan sa Kanya sa pamagitan ng pagtanggap ko sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay, naranasan ko po na anuman ang mga problema, anuman ang mga suliranin, anumang kaguluhan ang naroon na aking nakakaharap, ay naroon po yung kapayapaan, no? Sabi nga, the peace that passeth all understanding. Katulad nga po nung naroon po na naranasan namin ang 7.2 na lindol nung kami po ay nandun pa sa Mindoro, no? Napakalakas po ng lindol na yon po at gabi pa ito nung mangyari. Pero doon ko po napatunayan na kapag pala ang tunay na kaligtasan ay nasa ating puso, no? Meron tayong kaligtasan na natanggap sa ating Panginoon. Wala pong pangamba o wala pong takot. Alam niyo po, ang nabanggit ko lamang po nung time na yon, nung lumindol na yon na malakas, ay ang panalangin na, Lord, into your hands I entrust our lives, no? At naroon po na bagamat naririnig namin sa paligid ang mga sigawan dahil nga po sa lakas ng ano, pero sa aming mga puso naroon yung kapayapaan, no? Hindi po kami nataranta, hindi po kami natakot,
nandoon po yung kapayapaan na nanggagaling sa ating Panginoon. Bakit? Dahil alam namin na anuman ang mangyari, ang kaligtasan na ipinagkaloob niya sa amin ay naroon na aming matatanggap, no? Kaya sa gabi pong ito po ang nais ng ating Panginoon na maranasan ng bawat isa, no? At ang kaligtasan nito ay nandoon po na napakadali lamang na matanggap. Hindi po naroon na sabi nga ay pahihirapan ka pa ng ating Panginoon, no? Ang puso po natin ang tinatang naroon na tinitignan niya para ang tunay na kaligtasan ay naroon na matanggap natin. At makikita po natin, no, sa salita ng Diyos na magpapatunay na sabi nga ay ang kaligtasan ay naraan na regalo na handog niya sa bawat isa sa atin na ang sabi dito, no, na for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. No? Sa Romans 6:23. No, bagamat naroon na sabi nga sa Romans 6 sa Romans 3:23, ang lahat ay nagkasala at nagkapos sa kaluwalhatian ng Diyos, no? For all have sinned and come short of the glory of God, being justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Kaya po, sa gabi pong ito, nais po ng Panginoon na una, malaman natin na ang tunay na kaligtasan ay sa Kanya magmumula. Sabi sa John 14:6, siya ang daan, ang buhay at ang katotohanan. Walang makararating sa Ama maliban sa ating Panginoong Hesus. At nais po ng ating Panginoon na ang kaligtasan na ito ay matanggap, no? Dahil ito nga po ay naroon na pinagkaloob na niya sa atin nung ibigay niya ang kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. At alam niyo po ba, ang kaligtasan na ito ay tunay na biyaya na nanggagaling sa Kanya. Ang sabi po sa Ephesians chapter 2 verse 8 and 9, for by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest any man should boast. Ang tunay daw po na kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoong Hesus, ito po ay biyaya, no? Biyaya na nais ang Panginoon na matanggap natin. Hindi wala tong wala tong effort na manggagaling sa atin para wala tayong maipagmalaki, no? Hindi po katulad noon nung hindi nandoon na sabi nga kapag hindi natin alam ang salita ng Diyos, makikita po natin ang mga tao gumagawa ng kaparaanan para matanggap yung kaligtasan. Naroon na pinahihirapan ng sarili, naroon po na sabi nga gumagawa ng mabuti, no? Pero tandaan po natin ang salvation po, ang kaligtasan po na nais ng Diyos na matanggap natin ngayon ay biyaya na nanggagaling sa Kanya, no? Para daw po sabi nga ay para walang maipagmalaki ang bawat isa. Ang maipagmamalaki lang natin ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesus, no? Na nagbibigay ng tunay na kaligtasan na nagbubuhat sa Kanya. At napakadali lamang po, no, na naroon na ang kaligtasan ay ating matanggap. Una, sabi nga po ay kailangan marinig natin ang kanyang salita. Katulad po ngayon ay pinapahayag ang kanyang mga salita. Dahil dito po tayo magkakaroon ng tunay na pananampalataya, no? Dahil sabi nga, 'di ba, sabi dito sa for by grace are you saved through faith, no? Sa pamagitan ng pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. And not of ourselves, it is a gift of God, no? It is a gift of God, not of works, lest any man should boast. Kaya napakahalaga po na magkaroon tayo ng tunay na pananampalataya. At sa pamagitan po ng salita ng Diyos na ating naririnig, ang pananampalataya po na nanggagaling sa Kanya ay ating natatanggap, no? At naroon po na sabi nga ay ito po ay isang regalo na nais niya na matanggap. At tandaan natin, kapag sinabing regalo, walang bayad, no? Tatanggapin lang po natin ang kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. At ito ay sa pamagitan ng
ating naroon pagbubukas ng puso sa ating Panginoon, pagtanggap sa Kanya bilang Panginoon natin at tagapagligtas. Pero una sa lahat, ang nais ng ating Panginoon, ma-realize natin na truly apart from Him, we can do nothing. At naroon nga po na kung paano sinabi ang lahat ay nagkasala at nagkapo sa kalwalatian ng Diyos, naroon po na sabi nga ay ang nais ng Panginoon, magpakumbaba tayo sa Kanya, humingi tayo ng tawad, no? At praise the Lord dahil ang pangako naman niya, no, sa lahat daw po, no, if you will confess your sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Ganun po kabuti ang ating Panginoon. Hindi po naroon na sabi nga ay ang kasalanan natin ang naroon na magiging hadlang para matanggap natin ang kaligtasan sapagkat ito po ay handang patawarin, handang linisin ng ating Panginoon. Ang nais niya lang po ay magpakumbaba tayo, no, sa kanyang harapan. At ang sabi po dito sa Romans 10:9 and 10, that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. Kung ikukumpisal daw po natin, ipapahayag natin ang ating mga labi, ang ating Panginoong Yesus, no? No, naroon, sabi nga, at tayo mananampalataya sa ating puso na siya ay nabuhay na magmuli mula sa patay. Katulad nga po ng ating pong nalalaman o naririnig ng ating Panginoon ay namatay doon sa krus ng Kalbaryo, pero hindi siya nanatiling patay. Siya po ay nabuhay na magmuli. Kung ito daw po ay pananampalatayanan natin ng tao sa ating puso na siya ay nabuhay na magmuli, no? Naroon daw po na tayo ay magkakaroon ng tunay na pagtitiwala sa Kanya. No, dahil makikita nga natin maging kamatayan na pagtagumpayan niya. Kaya tiyak ang kaligtasan na nanggagaling sa Kanya. Ito po ang nais ng ating Panginoon na mabuo sa ating mga puso, no? Na ang kaligtasan ay naroon po na pinagkaloob na ng ating Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo, no? At ang sabi nga po dito, no, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness. Sa pamagitan daw ng ating mga puso, naroon na sa pananampalataya natin sa Kanya, ay nagkakaroon tayo ng righteousness, no? Nagiging tama yung ating puso sa Kanyang harapan. And with the mouth, confession is made unto salvation. Kaya, ang ibig po sabihin nito, naroon po na ito po ay magagawa natin, ang kaligtasan ay matatanggap natin ngayon din sa pamagitan ng paglapit natin sa ating Panginoon sa pamamagitan ng panalangin, no? Hindi na po kailangan na pumunta tayo ng bundok o naroon na gumawa tayo ng mga sakripisyo o gumawa ng mga kabutihan, no? Ang kaligtasan po ay matatanggap natin once that if we will confess, no, with our mouth our Lord Jesus. Ibig sabihin, na ipapahayag natin na siya na ang magiging Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. Napaka simple lang po, no, na naroon na sabi nga ay nais ng ating Panginoon talaga na matanggap natin ang kaligtasan na nanggagaling sa Kanya, no? Kaya sa oras na ito, katulad po ng tema ng programang ito, no, ang kaligtasan pong ito ay now, no, ngayon. Kung halimbawa po hindi kayo naka-join ngayon pero dumating pong oras na ito ay bigla niyong nabuksan ang segment na ito dito po sa platform ng Jesus Be Lifted Up Church ay nabuksan nyo, yung po yung tamang oras, no? Yun ang tamang oras na nais ng ating Panginoon, natanggapin natin siya bilang Panginoon natin at tagapagligtas. At sa pagtanggap po natin sa ating Panginoon, nais niya na ito ay gawin natin sa ating mga puso, no? Sa ating puso. Dahil dito po siya nagnanais na manahan, no? Hindi sa bahay lang natin, hindi kung saan pa man, sa puso natin, no? Dahil kapag sa puso natin siya tinanggap, pinapasok, no?
naroon po na kahit nasaan tayo, makakasama natin siya. Katulad ng sinabi niya, hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Kaya kapag po siya ay tunay na tinanggap natin sa ating mga puso bilang Panginoon tagapagligtas, anuman ang mangyari sa ating kapaligiran, hindi ka matatakot. Alam mo na kasama mo siya. Bakit? Dahil siya ay nasa puso mo. No, mararanasan mo yung kapayapaan, mararanasan mo yung kagalakan, mararanasan mo yung, habi nga po, yung protection at guidance na nanggagaling sa Kanya. Kaya napakahalaga po na tayo ay magkaroon ng tunay na kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Alam nyo, si Pablo nga po, nasabi niya, for me, to live is Christ and to die is gain. No? Dahil meron siyang katiyakan ng kaligtasan, nasabi niya na para sa kanya ang mabuhay ay kay Kristo at ang mamatay ay kapakinabangan. Kaya makikita po natin no, na kapag tayo mayroon tunay na kaligtasan na nagmumula sa kanya, walang, sabi nga, walang naroon na magiging epekto sa atin kahit kamatayan man. Dahil katulad nga sinabi ni Pablo, para sa kanya kapakinabangan ang kamatayan. Bakit? Kasi isang hakbang lang ito no, na naroon na makakasama mo na eternally ang ating Panginoon. Kaya sa gabi pong ito, no, hindi po aksidente ang bago nating programa na ito dahil nais niya na ngayon din ay matanggap natin ang kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya purihin po ang Diyos sa gabi pong ito, no? Habi nga po ang pinaka paraan lamang na para matanggap natin ang tunay na kaligtasan ay makikita nga natin sa Romans 10:9 and 10 that if we will confess with our mouth the Lord Jesus and believe in our heart that God had raised him from the dead, then we shall be saved, no? Tayo ay maliligtas. Kaya purihin po ang ating Panginoon, no? Kaya sa gabi pong ito, praise the Lord, tayo po ay naroon na sama-sama na lumapit sa Kanya, tanggapin siya bilang Panginoon natin at tagapagligtas. At tandaan po natin kung paano sinabi niya, now is the day of salvation. Tomorrow might be too late. Ngayon ang oras ng kaligtasan at baka bukas ay maging huli na, no? Dahil wala nga pong nakakaalam kung hanggang kailan tayo sa mundong ito, walang nakakaalam kung ano mangyayari, no, sa ating paligid, no? Pero ang mahalaga po, ngayon pa lang meron tayong katiyakan ng kaligtasan na nanggagaling sa Kanya. At ito po ay ating makakamtan kapag po tayo ay lumapit sa Kanya, ikinumpisal ng ating mga labi, ibig sabihin talagang naroon po na at sabi nga, ibinuka natin ang ating mga labi, talagang i-declare natin na naroon na sabi nga ay siya ang magiging Panginoon natin at tagapagligtas ng ating mga buhay. Kaya purihin po ang ating Panginoon sa gabi pong ito. Sama-sama tayo, sino man po yung aking nakasama sa gabing ito o sino man yung naroon na makakapanood pa na ang programang ito, ng segment na ito, ng Receive Now, alam ko po na mayroong gagawin ang Diyos sa inyo. No? Kaya tayo pong lahat ay naroon na yumuko at naroon po na patuloy nating iluhod ang ating mga puso sa ating Panginoon. Salamat sapagkat kilala tayo ng ating Panginoon, no? Higit sa pagkakilala natin sa ating sarili. Ang nais lang ng Panginoon, tayo po ay lumapit sa Kanya ng may tunay na pagpapakumbaba. Simple lang po, lumapit, sabi nga po, parang ABC lang, no? Ang pagtanggap sa ating Panginoon. Ang letter A, accept that you are a sinner. Katulad ng sinabi sa Romans 3:23, all men have sinned and fall short of the glory of God. At sa B, believe on the Lord Jesus Christ. Manampalataya tayo sa ating Panginoon, no? Na naroon na sabi nga ay nagbibigay ng tunay na kaligtasan sa ating Panginoon, no? At ang letter C, confess. Ano yung ibig sabihin ng confess, no? Naroon po na
ipapahayag natin, no, sa panalangin po na ating gagawin. Nais niya na marinig ang ating pong mga tinig, no? Praise the Lord. At sa gabi ito ay nakasama natin sila Sister Clyde, si Pastora Marivic, praise the Lord, ng Alaminos, Pangasinan, no? At praise God na alam ko na sila rin po ay nananalangin na marami ang makatanggap ng tunay na kaligtasan, lalo na po sa kapanahon ng ito. Ang kaligtasan na binibigay, inaalok ng ating Panginoon, ang nais niya na matanggap ng bawat isa, no? Maging si Pastor Chic ay kasama rin po natin sa gabi pong ito. Kaya tayo pong lahat ay sama-sama na lumuhod sa harap ng ating Panginoon, no? Maging sa mga magbubukas o makakapagbukas ng segment na ito po ay para sa inyo, no? Kaya tayo po ay yumuko at pumikit. Sabihin po natin ang panalangin na ito. Panginoong Hesus, salamat po sapagkat nalaman ko ang katotohanan na ang kaligtasan ay kailangan ko na matanggap. Bago po ang lahat, ako po ay nagpapakumbaba sa inyo, humihingi ng tawad sa aking mga kasalanan na nagawa mula pagkabata hanggang kasalukuyan. At sa pagkakataon pong ito, binubuksan ko po ang aking puso. Tinatanggap ka bilang Panginoon ko at tagapagligtas. At sa pagkakataon na ito, ipinapahayag ng aking labi ng may pananampalataya sa aking puso na kayo na, Panginoong Yesus, ang aking Panginoon at tagapagligtas. Pinagkakatiwala ko po ang aking buhay sa inyo. Marami pong salamat sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Kung kayo po ay sumunod sa maikling panalangin na ito na may tunay na pananampalataya sa inyong puso, ngayon din natanggap nyo ang kaligtasan na nanggagaling sa Kanya. Kaya congratulations po, tayo po ay manatili sa Kanya sa pamamagitan ng pagbabasa natin ng salita ng Diyos at makikita po natin, mararanasan po natin ang Kanyang patnubay at paggabay. Maraming salamat at inaangkin namin na ang programang ito ang makakapagbukas o makakapakinig, makakapanood ng programang ito na Receive Now ay matatanggap ang tunay na kaligtasan na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya purihin po ang ating Panginoon sa gabing ito. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoong Jesus. God bless us all. Amen. Praise the Lord.